Welcome to OJL's Recipe Vlog. Enjoying food, enjoying eating. Cheers! And for today's video, we do have 1, 2, 3 recipes. Dahil mahilig po ako sa itlog, muli tayo nang magluto ng mga simpleng ulam na hinaluan, nilagyan, sinangkapan at sinahugan ng hindi matatawaran at walang katulad ang linamnam na kung tawagin ay itlog. At narito po ang ating unang recipe. Cheers!